Hello mga boss, welcome back sa aking vlog. Nandito po tayo ngayon sa aming production area kung saan ginagawa ng lahat ng mga multicab namin. Ito po ipapakita ko sa inyo kung saan nagsimula, saan natapos at saan nakita ang magandang output ng mga multicab. Dito po ang mga CKD namin pagdat galing ng Japan, nilalagay dito or stock namin sa area. At ito naman, punta tayo dito sa aming assembly area kung saan lahat ng multicab namin or tinatawag namin na fabric. Yung tinatawag na spray bottle. Yan. Sa lahat ng po nagtatanong ng mga prices namin, ang range namin ay from 250 hanggang 360. Kung may katanungan po kayo, comment lang po sa baba.
you for watching. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe.